Okay, so good day everyone. So for this business finance video, i-discuss natin yung ating part 4 ng ating chapter 1 which is all about financial institutions. Now, in our previous topic or in our previous video, na-discuss na rin natin yung mga financial system, okay, kung anong nangyayari sa financial system. And na-discuss na rin natin yung mga elements ng financial system natin which is the financial instruments, financial markets, and then yung private placement. Now, another element ng ating financial system is financial institution. Now, in this topic, i-discuss natin kung ano ba yung ibig sabihin, ano ba yung purpose, at saka ano ba yung role ng mga financial institution sa financial market or sa financial system rather. Okay? So, dito, i-discuss natin yung mga different types of financial institutions such as number 1, commercial banks, number 2, investment banks, number 3, insurance companies, number 4, brokerage companies, number 5, investment companies or mutual funds, number 6, pension funds, number 7, savings and loans or SNL, and last, the credit unions. Okay? Now, before natin i-discuss yung mga different types ng ating financial institutions, of course, we need to define what is financial institution first. Okay? Now, financial institutions, these are the intermediaries that channel the savings of individuals, business, and governments into loans or investment. Okay? Financial institution is an establishment that conducts the financial transaction such as investments, loans, and deposits. Now, ano po yung pinagkaiba ng financial market sa financial institution? Baka kasi malito tayo dyan eh. Okay? Magkaiba po yung financial market sa financial institutions. Now, yung financial market, according sa na-discuss natin last video or last discussion, financial market is any marketplace wherein the buyer and seller of funds meet and nagkakaroon sila doon ng transaction. And doon sila nagkakaroon ng trade, okay, ng mga securities. Now, sabi nga natin sa example natin doon sa financial market, andoon si Jack at saka nandoon si Rose. Now, anong ginagawa ni Jack at saka ni Rose sa financial market? Doon sila nagkita, okay? Kasi yung mga savers of funds at saka mga users of funds, if wala silang alam na pwedeng puntahan, okay, pumupunta sila sa financial market para doon sila maghanap ng mga counterparties. Okay, once na makahanap na sila ng mga counterparties, doon na nagkakaroon ng private placement. Doon na nagkakaroon ng transactions between the two parties. Now, sa financial institutions, iba naman. Ang financial institutions, they act as intermediaries or they act as middleman between the suppliers and users of funds. Okay? Kaya nga sinabi dito, it is an establishment that conducts the financial transactions. So, kung sa financial market, kung matatandaan natin, sa financial market, doon nagpunta yung mga savers of funds at saka yung mga users of funds para maghanap ng mga counterparts. But sa financial market, nagkakaroon pa din ng direct transactions between the two parties. So kumbaga, sa example natin nung mga nakaraang video or nakaraang discussion natin, si Jack at saka si Rose, okay? Si Jack at saka si Rose, nagkaroon sila ng direct transaction or private placement. Now, alam ni Rose kung saan napupunta yung pera niya. At alam naman ni Jack kung saan galing yung perang inutang niya kasi nga nagkaroon ng direct transaction between them. Now, ang nangyayari sa financial institutions, they act as intermediaries and sila na mismo yung nagkakandak ng financial transaction. Therefore, if halimbawa si Rose pumunta sa mga financial institution para i-invest yung mga sobra niyang pera. Ngayon si Jack naman pupunta sa mga financial institutions para umutang ng pera kasi kailangan niya ng pera or ng funds for the companies or business expansion. Now, in financial institutions, dito, yung mga nakokolektang investment or yung mga nakokolektang savings ng financial institutions galing sa mga savers or suppliers of funds, yan yung pinang-uutang nila sa mga users of funds. Okay, halimbawa, si Rose at saka yung ibang mga suppliers of funds nag-invest ng pera
naglagay ng pera dito sa mga financial institutions na to. Now, yung mga financial institutions na to, sila na mismo yung nagbibigay or sila na mismo yung nagpo-provide ng loan or nagpapautang sa mga users or mga nangangailangan ng pondo. Okay? So, ang mangyayari niyan, hindi alam ni Rose kung saan mapupunta yung pera niya or kanino particularly mapupunta yung pera niya at hindi rin alam ni Jack kung kanino particularly galing yung pera niya. Kasi walang direct transactions between the two parties. Ang nangyari, nagkaroon tayo ng middleman, which is the intermediaries, which is ito yung mga financial institutions natin. Okay? Again, tandaan natin, financial institution, ito yung intermediaries, okay, that channels the savings of individuals, business, and government into loans or investment. Now, financial institutions, they are the one who conducts the financial transactions. Okay? Kaya walang direct transactions na nangyayari, walang direct transactions na nangyayari between the suppliers and users of funds kasi meron tayong intermediaries or meron tayong middleman na tinatawag, which is ito yung financial institutions. Okay? Now, discuss na natin kung ano yung mga different types ng financial institutions. Number one is commercial banks. Okay, familiar tayo dito lahat sa commercial banks. Lahat naman nakakakita na ng commercial banks kahit sa paligid nyo. Paglabas nyo ng bahay, pagpunta nyo sa mall, nadadaanan nyo yan yung mga commercial banks na yan. Now, commercial banks usually accept deposits and provide security and convenience to their customer. Diba? Alam naman natin mga commercial banks, yung pinaka-primary financial service na ino-offer nila sa public is for you to deposit money. Okay? Kung tayong mga tao or kung tayong mga business is meron tayong maraming pera, okay, syempre hindi naman natin dadalhin kung saan-saan yung pera. Ilalagay sa bag, ilalagay sa bulsa, 'di ba? Yung mga cash natin or yung money natin, din-deposit natin yan usually sa mga bangko. Okay? Para doon sa bangko, mas secure tayo na hindi tayo hold up, hindi mawawala yung pera natin, di ba? So it provides security and convenience to customer. Bakit nagpo-provide ng convenience yan kapag nag-deposit tayo sa bangko? Kasi we don't need to handle such a big amount of money sa bulsa natin or sa katawan natin, which is very hindi siya magandang delikado siya kapag may hawak tayong malaking pera, di ba? So, gaya na ito, di ba kapag nagde-deposit tayo, usually, meron tayong mga ATM cards, which is usually na ginagamit natin when we purchase inside the mall, kapag kakain tayo sa mga establishment or mga restaurants, di ba, hindi na tayo kailangan magdala ng cash. Kasi, pwede na natin gamitin yung mga ATM cards natin as payment. Okay? Kung may laman yung ating mga ATM cards, siyempre. Now, so bukod sa deposits and securities and convenience na pinoprovide ng mga commercial bank also offers clients for safekeeping of their money. Yun nga yun, which is yung security gaya ng sinabi natin kanina. Now, also, commercial banks provide loans to individuals and companies who need funds. Okay, kaya nga tayo may tinatawag na loans bank loans. Okay? So, kung kailangan natin ng funds or kailangan natin ng pera, okay, pwede tayong mag-loan sa mga commercial banks na yan. Okay? Now, commercial banks usually provide service to the general public. So, yung financial service na ino-offer ng bangko or ng mga commercial banks is for the general public. Ibig sabihin, kahit sino pwede na lang maging customer or pwede na lang maging clients. Okay? So, yung commercial banks natin is open for all. Kahit sinong pwede maging client ni commercial banks. Okay? So, ito yung mga examples natin ng mga commercial banks in the Philippines. So, we have Metro Bank, RCBC, Land Bank, Union Bank, BPI, etc. Yan. Kung ano yung nakikita natin sa daan, sa paligid, yan yung mga commercial banks natin. Now, aside from commercial banks, another financial institutions ay tinatawag nating investment banks. Now, anong difference kaya ng commercial banks at ng investment banks? Now, let's try to discuss what is investment banks.
Now, according dito, investment banks, although they are called banks, their operation are far different than those different than deposit gathering commercial banks. So, ibig sabihin, itong mga investment banks natin, although tinatawag natin siyang banks, yung financial services na ino-offer nila is different from commercial banks. Okay? Now, ano po ba yung ino-offer ng investment banks? Kasi sabi natin, hindi sila same ng commercial banks. Now, investment banks usually is a financial intermediary that performs a variety of service for businesses and some government. This includes underwriting debts and equity offerings, acting as intermediary between the issuer of securities and the investing public, facilitating mergers and acquisitions, and other corporate reorganization and acting as a broker for institutional client. So, ang pinaka-aim kasi or yung pinaka-financial service na ino-offer ng mga commercial banks ay for deposit and loans lang. Okay? Now, yung investment banks kasi, uh, yung investment banks natin, they act as financial intermediaries into different financial services such as sila yung nag-undergo ng underwriting debt, equity offerings, they act also as intermediary between the issuer of securities, okay? And sila din yung nagfa-facilitate ng mga mergers and acquisitions. And syempre, they act as a broker for institutional clients. Now, bukod doon sa mga yon, isa pa sa mga pinaka-notable, tawag dito, isa pa sa pinaka-notable financial service na ino-offer ng mga investment bank is research and financial advisory services to its client. Okay? So, nagbibigay sila ng research and financial advice sa mga companies or sa mga clients nila. Now, investment banks provide service to investors, corporations, and government. Yun din yung pinagkaiba nila. Kasi ang sabi natin, in commercial bank, they provide service to the general public. So it means na pwedeng kahit sino, pwede nilang maging client, di ba? Kasi open siya for general public eh. Okay, kahit sino pwede pumunta sa bangko or sa commercial bank para mag-deposit ng pera, para mag-loan. Okay? Yan. Now, dito sa investment bank, limited lang siya. So, okay, yung financial services na ino-offer ng investment bank is usually nagpo-provide lang sila ng service sa mga investors, mga corporations, and governments. Okay? Now, ito yung mga different investment banks natin. So, meron tayong Asian Alliance, meron tayong SB Capital or Security Bank Capital, a subsidiary of Security Bank. So, we have Navarro, Amber and Company, Mabuhay Holdings Corporation, BPI Capital Corporation, and etc. Okay? Now, kung mapapansin nyo, okay, yung mga ano nila, di ba meron security bank dito, may BPI dito, dito rin may BPI. Ang tawag kasi dito sa mga to ay mga subsidiary. Okay? Subsidiary yan ng mga bangko. Okay? Now, aside from commercial bank and investment banks, meron pa tayong ibang financial institutions which is, of course, familiar tayo lahat dito, insurance companies. Now, insurance company or an insurance company insures its customers against certain risks such as the risk of having a car accident or the risk that a house catches on fire. In return, for this insurance, their customer pay them regular insurance premium. Now, alam naman natin ang insurance, pwede siya sa life insurance, pwede siyang health insurance, pwede siya sa accident insurance, 'di ba? Pero dapat alam din natin na yung insurance hindi lang siya applicable sa mga tao or sa mga persons, okay? Insurance is also applicable sa mga gamit natin or sa mga properties natin kagaya ng sasakyan, kagaya ng mga bagong bahay. Usually may mga insurance yan para kapag halimbawa yung sasakyan mo bagong bili, tapos na aksidente o nabangga ka ng nasa likod mong sasakyan. So, yung babayaran mong pagpapaayos doon sa car mo,
usually kapag pasok yan dun sa sa requirements na inahanap ng mga insurance companies, sila na yung magbabayad ng insurance or sila na yung magbayad ng tawag dito, sila na yung magbabayad ng cost kung magkano yung papa-repair mo or papaayos dun sa sasakyan mo. Okay? And usually, ang insurance companies kagaya sa health insurance, 'di ba? Malaking tulong 'yan kasi kapag in case na may hindi inaasahang pangyayari, bigla ka ma-hospitalize, okay, 'di ba? Ang laki-laki ng gastos sa hospital. So, mas maganda na habang maaga pa lang, habang bata pa kayo, kumuha na kayo ng mga insurance. Okay? Mas maganda, mas bata, magkuha na kayo ng insurance kasi mas lumalaki pa yung pera nyo. Okay? And alam naman natin yung mga insurance ngayon is more on hybrid na, may iba't iba na siyang kasamang services na ino-offer. So, check nyo yan sa mga websites ng mga insurance company para pag nag-graduate na kayo, meron na kayong mga maiisip na anong kukunin yung mga insurance policy. Okay? Now, the insurance companies pool these payments and invest the proceeds in various securities until the funds are needed to pay off by the policy holders. Now, syempre, kapag kukuha tayo ng insurance, di ba sabi natin, kailangan natin magbayad ng regular insurance premium. It's either pwede natin siyang bayaran kada buwan, okay, kada year, or kada quarter, depende yan sa agreement nyo. Okay? Now, yung mga insurance companies, yung mga nakokolekta nilang insurance premium na galing sa mga policy holders, pinang-i-invest din nila yan sa mga iba't ibang investment para lumago yung pera. Of course, hindi naman nila papatulugin. Hindi lang papatulugin ng mga investment companies or insurance companies yung mga perang yung mga yung mga insurance premium na binabayaran natin. So usually, kapag natatanggap na nila yung mga bayad nila galing sa mga policy holders na nagbabayad na ng insurance premium, inilalagay din nila yan sa mga different investments, okay, para lumago yung pera. Para by the time na kailanganin na yung insurance, may maibabayad itong mga insurance companies. Okay? So, insurance companies helps individuals and companies to manage risk and preserve wealth. Okay? So, ito yung mga example natin ng insurance companies. Ayan, yung nakikita natin, familiar yan, yung mga life. So, meron tayong PhilAm Life, Sun Life Financial, Manulife, Insular Life, Pru Life, Coco Life, AXA. Ayan. Okay? So, ayan. Next naman, another financial institution ay brokerage companies. From the word broker, okay? Middleman. Now, brokerage companies acts as an intermediary between the buyers and sellers to facilitate securities transactions. Now, kung ikaw, halimbawa, marami kang stocks na binili or marami kang stocks na hawak sa iba't ibang company, ngayon gusto mo magbenta ng stocks, kaso ayaw mo lumabas kasi tinatamad ka or hindi mo alam kung kanino ka magbebenta ng stocks. Now, pwede ka naman kumuha or pwede ka naman pumunta sa mga brokerage companies kung saan yung mga brokerage companies, sila na yung magfa-facilitate ng securities transaction. Halimbawa, nagbebenta ka ng stocks ng isang kumpanya. Yung brokerage company na mismo yung maghahanap ng buyer para sa'yo. Halimbawa naman, ikaw naman yung bibili ng stocks. Kaso di mo alam kung saan ka bibili ng stocks ng isang kumpanya. Now, punta ka sa mga brokerage company para sila na mismo yung maghahanap sa'yo ng pagbibilhan mo ng stocks. Kasi sila na yung mismo nagfa-facilitate ng securities transaction. Now, syempre, paano ba kumikita ang brokerage company? Through commission. Okay? Brokerage companies are compensated via commission after the transaction has been successfully completed. Okay? Now, some services provided by the brokerage company is investment advice. Okay? Itong mga brokerage companies natin or brokerage companies na to, they give investment advice to its clients. Also, bukod doon, they provide portfolio management and trade executions. O, di ba? So, ang daming financial service na ino-offer ng mga brokerage companies natin. Now, ito yung mga different examples natin ng mga brokerage companies. Okay? So, may makita ka na namang BPI dyan, may Metrobank dyan, and meron dyang RCBC. Yan yung mga tinatawag nating subsidiaries ng mga bangko. Okay? Now, another financial institutions ay
investment companies or mutual funds. Now, investment companies or mutual fund is a corporation or trust through which individual invest in diversified, professionally managed portfolios of securities by pooling their funds with those of other investors. Investment companies or mutual funds enable small investors to enjoy the benefits of investing in a diversified portfolios of securities purchased on their behalf by professional investment managers. Now, anong meron dito sa mutual funds or investment companies? Now, dito, okay, sa mutual funds or investment companies, yung mga investors na gusto mag-invest sa iba't ibang mga diversified managed portfolios, usually merong mga professional investment managers na mismo na nag-monitor at nag-handle ng mga investments. Okay? Kapag tayo ay nag-invest, halimbawa, hindi tayo maalam, hindi tayo marunong sa investment kasi hindi pa tayo ganun ka-knowledgeable sa investment. So, pero kung gusto mong kumita kasi gusto mong mag-invest eh. Now, kung ganun tayo, halimbawa wala tayong idea, hindi pa natin alam or hindi pa natin masyadong gamay yung mga pasikot-sikot sa mga investments, kagaya ng stocks and bonds kasi mahirap mag-purchase ng stocks eh, lalo na kapag may stocks kang hawak kasi monitor mo yung stock price. So, dapat hands-on ka doon. Now, kung gusto natin na mag-invest pero kahit wala tayong alam masyado sa investment, na pwede tayo mag-invest sa mga mutual funds or investment funds. Now, dito kasi sa mga investment companies or mutual funds, may mga professional investment managers na mismo yung nag-handle ng mga investments. Okay? Kaya hindi tayo masyado na mag-worry kung babagsak ba ng tuluyan yung ating investment or malulugi ba tayo sa invest natin or hindi. Kasi may mga professional investment managers na nagmo-monitor, nag-handle ng mga portfolios of securities natin. Okay? Now, ito yung example natin ng mga investment companies or mutual funds. So, meron tayong mga Atram, Phil Equity, Sun Life Asset Management. Ayan. By the way, meron ding part sa GCash nyo, which is yung bagong, namang tawag dito? Bagong feature ng GCash, which is yung G-Invest. Makikita nyo dyan sa G-Invest na pwede kayong mag-invest sa mga mutual funds or sa mga investment companies kagaya ng Atram. Okay? Now, diyan sa GCash na yan, mamimili kayo kung what type, alamin nyo muna kung what type of investor kayo, kung conservative ba kayo, kung aggressive or moderate kayo moderate kayong mga investors. Kung gusto niyo mataas yung yung return sa inyo, pwede yung aggressive. Okay? Kung ayaw nyo naman masyado na, halimbawa, kung gusto nyo safe lang yung investment nyo, dito kayo sa conservative. Okay? Kasi, yan parang, di ganun ka-aggressive yung ating movement sa investment. Okay? Now, dito kapag nag-invest tayo sa mga investment companies or mutual funds, okay, may mga professional investment managers na nagmamanage at nagmo-monitor ng mga portfolios of securities natin. Okay, kaya hindi na tayo ganoon masyado kabado kung anong mangyayari sa investment natin kasi may nagtitingin na or may nagmo-monitor na. Next naman is pension funds. Now, syempre, as employee, di ba, palagi ng lahat ng nagtatrabaho, nagbabayad sa mga pension funds kagaya ng SSS, Pag-ibig, ayan mga pension funds yan. Now, bukod kasi doon sa mga SSS or GSIS or PhilHealth or anong tawag dito, or Pag-ibig, may mga pension funds pa or pension companies na nag-o-offer ng same na financial services. Now, financial institutions that receive payments from employees and invest the proceeds on their behalf. Now, itong pension funds daw na to, usually, sila yung mga financial institutions na nakakatanggap ng nakakatanggap sila ng mga contribution sa mga employees at saka sa mga employers. Now, yung perang nakokolekta nila galing sa mga employees and employers, yan yung ini-invest nila. Okay? Ini-invest nila yung mga pera ng mga employees and employers na nakokolekta nila sa mga iba't ibang investment din. Okay? Now, examples natin ng mga pension funds ay government service insurance system such as GSIS, Social Security System or SSS, mga unit investment trust fund,
investment banks, credit unions, and etc. Now, so ito yung mga example natin ng pension funds, GSIS, Pag-ibig, Social Security System. Now, bakit ba tayo minsan nag-i-invest or bakit yung ibang tao nag-i-invest sa pension funds? Kasi gusto nila, by the time na magre-retire sila, may makukuha silang pension after nila ng retirement. Okay? Maganda din yun kasi, di ba habang nagtatrabaho ka, habang kumikita ka, mag mag-contribute ka or mag-invest ka sa mga pension funds kasi malaking tulong din 'yan after mo mag-retire sa trabaho, 'di ba? At least kahit hindi na tayo nagtatrabaho, may matatanggap pa rin tayo at least kahit papaano na panggamit natin sa pang-araw-araw. Okay? So 'yan. So actually ito naman ay itong Pag-ibig, SSS, mga mandatory naman 'yan eh. Mga mandatory contributions naman 'yan as pension funds. Okay? Next. So, ito naman na i-discuss natin next, mga non-bank financial institutions naman sila. Now, anong ibig sabihin ng non-bank financial institutions? When we say non-bank, ito yung mga financial institutions na hindi sila registered as bank, pero yung services nila ay parang sa bangko. Kaya nga sinabing non-bank financial institution eh. Okay? Ito yung mga financial institutions na hindi sila registered as bank talaga, pero yung financial services na ino-offer nila sa mga client is just like bangko. Okay? Now, example natin dito is savings and loans or SNL. Savings and loan or SNL, they also referred to as thrift banks. So, pwede pala tawaging thrift banks itong mga savings and loans na to or SNL. Now, ano ba yung primary services na ino-offer ng savings and loans? Now, unlike commercial banks, transactions in savings and loans companies are dedicated to residential mortgage. So, at least 65% or more of their lending must be for residential mortgage. Now, ano ibig sabihin ng residential mortgage? Dito sa savings and loans kasi or sa mga thrift banks, dapat daw at least 65% or pataas, yung mga transaction dapat ng mga savings and loans dapat ay galing sa pagpapautang nila through residential mortgage. Halimbawa, magpapautang sila kasi yung client nila ay bibili ng lupa, bibili ng house and lot. Yun yung ibig sabihin ng residential mortgage. Okay? They provide loans sa mga client nila na may kinalaman sa pagbili ng mga properties such as land and building or bahay or house and lot. Okay? Yun yung meron dito sa savings and loan or thrift bank. At least dapat 65% pataas ng transactions nila ay may kinalaman sa pagpapaloan or pagpapautang sa mga client through residential mortgage. Okay, halimbawa, may client tayo na gustong bumili ng ng house and lot. Okay? So, pwede natin sila pautangin if ever na ma-meet nila yung mga requirements. Okay? Yan yung ginagamit or ginagawa natin. Yan yung pinaka-objective or services ng financial services ng mga savings and loans or thrift banks natin. Okay? Now, savings and loans or thrift banks typically offer slowing borrowing rates than commercial banks and higher interest rates on deposits. Now, sa savings and loans, hindi siya kagaya ng commercial banks na mataas yung interest rate sa borrowings. Okay? Dito, sa savings and loans, kapag maglo-loan tayo or uutang tayo, low lang yung interest rate na babayaran natin. Okay? Now, when it comes naman to deposits, sa savings and loans, mataas yung interest rate na ma-earn natin kapag nagde-deposit tayo sa mga savings and loans, unlike sa mga commercial banks na maliit lang yung interest na tutubo sa pera natin kapag nag-deposit tayo sa kanila. Okay? Yan yung advantage ng savings and loans natin. Okay? They offer lower borrowing rates, okay? And they offer higher interest rates on deposits. So ito yung mga example natin ng mga thrift banks or mga savings and loans companies. Okay? And yung last nating example for non-bank financial institutions ay mga credit unions. Okay, para mga co-op yan. Now, credit unions,
is another alternative to regular commercial banks, almost organized as not-for-profit cooperatives. Okay? Mga samahan yan ng mga empleyado, mga samahan yan or mga credit unions yan or mga co-op yan ng mga magsasaka, mga jeepney drivers, mga ganyan. Now, ang credit unions usually tinatayo to para ma-achieve yung particular goal ng isang group of people. Okay? Para ma-achieve nila yung goal nila. Now, usually, ang goal naman ng mga credit unions ay para magkaroon ng fund, para mag-raise sila ng capital or ng funds para yung funds na makukuha nila ng credit unions is ito yung ipang-ilo-loan or ipapautang nila sa mga members. Yun yung usually na kadalasan na nakikita natin sa mga credit unions. Okay? Itong mga credit unions na yon kaya tinatayo yung mga yan kasi ang purpose nila ay para mapautang yung mga members nila, magre-raise sila ng capital or magre-raise sila ng profit para may mapa-loan sa mga or maipautang sa mga members neto. Now, sa credit unions, kagaya siya ng savings and loans, ang credit unions, mataas din yung interest rate na pinapatong nila sa deposits. Ibig sabihin, kapag nag-deposit tayo sa credit unions, mataas yung tutubuin ng pera natin kasi mataas yung interest rate na ipapatong nila sa deposits. And also, they charge lower rates on loans or borrowings. Unlike sa mga commercial banks natin. So, ibig sabihin kapag uutang tayo sa mga credit unions, usually mababa lang yung interest rate na babayaran natin. Okay? Now, ang pinagkaiba lang nito, itong credit unions kasi, membership are not open to public, but rather it is restricted to a particular membership group. For example, employees of certain companies, members of certain churches, and etc. O, di ba ang savings and loans, open siya sa public. Okay? Open siya sa general public. Kahit sino pwede maging client ng thrift banks. Now, ang credit unions, ang membership neto is not open to public. Okay? But rather, it is restricted only to a particular membership groups. Okay? Kaya nga sinabi natin kanina, mga magsasaka, mga jeepney drivers, mga empleyado ng mga samahan ng mga empleyado ng mga isang certain companies, etc. Ayun, credit unions doon. Parang co-op ganun. So ito yung examples natin, Mabuhay Credit Unions, Bayanihan Co-op, SACC, and yung ating Most Holy Rosary Multipurpose Cooperatives. Yan. Now, hindi pa tayo familiar dyan kasi yung mga familiar lang dyan is yung mga part din syempre ng mga members na yan. Okay? Yan, pwede rin yung Nova Desi kasi part din siya ng co-op, no? Okay, so yan. Now, so yung next slides naman natin, how the financial institutions provide financing for firms. Now, alam naman natin sa financial system, meron tayong two parties. Ano yung two parties natin na yun? Isa, supplier of funds. Yung isa, users of funds. Now, yung suppliers of funds natin, ito yon. Yung users of funds natin is itong mga firms or itong mga company na to. Now, paano ba napo-provide ng mga financial institutions yung pangangailangan sa pera ng mga companies o ng mga firms? Now, sabi natin, financial institutions, ito yung mga financial intermediaries. Okay? Kaya kung makikita nyo, nasa gitna siya. Para siyang middleman. Okay? Intermediary siya eh. Siya yung nagkakandak ng financial transactions between the two parties. Now, alam naman natin, yung sa mga savers or sa mga suppliers of funds, meron tayong mga individual investors. Now, itong mga individual investors, pwede silang mag-deposit ng pera sa mga commercial banks and depository institutions. Now, yung mga perang dineposits ng mga investors, halimbawa, nag-deposit ng pera yung mga tao dito sa commercial banks. Now, yung perang makatatanggap ng mga commercial banks, syempre, hindi naman papatulugin ng mga commercial banks na yan yung mga pera nila sa loob ng company nila. Now, ang ginagawa ng mga commercial banks or ng mga depository institutions, yung mga nako-collect na lang deposits sa mga tao, yan yung pinampo-provide nila ng loan, pinapautang nila sa mga companies na nangangailangan ng pondo. Okay? In return, itong mga firms na to, kailangan
bayaran itong mga commercial banks na inutangan nila at kasama na din doon yung interest. Kaya kumikita din yung mga commercial banks at depository institutions kapag nagpapautang sila or bumibili sila ng excuse me, kapag bumibili sila ng debt securities. Okay? Now, itong individual investors aside from depositing money inside the banks. Okay, individual investors also invest sa mga mutual funds. Okay? Now, itong mga mutual funds na to or itong mga investment companies na to, usually, yung mga perang natatanggap nila galing sa mga investors, syempre hindi rin naman nila papatulugin yung pera. Hindi nila hahayaan diyan yung pera sa loob ng business. Ilalabas nila yan kasi gusto nilang pataasin pa or palakihin pa yung pera nila. Now, yung mga perang matatanggap ng mga mutual funds, ayan yung pang-purchase nila ng debt and equity securities sa mga corporations or sa mga firms. In return, syempre, kailangan bayad ng mga firms sa mga mutual funds natin. Kikita rin sila. Okay? Kung nagpautang sila, ang kikitain ng mga mutual funds ay mga interest. Kung bumili naman sila ng mga equity securities, mga dividends yung mga tatanggap ng mga mutual funds na to. Okay? Now, syempre may mga policy holders tayo. Now, yung mga policy holders, sila yung bumibili ng mga insurance. Okay? Now, yung mga policy holders, 'di ba sabi natin nagbabayad sila ng regular insurance premium. Now, yung natatanggap ng mga insurance companies galing sa mga policy holders, yung mga insurance na natatanggap nila, yan din yung pinang-purchase nila ng debt and equity securities. Okay? So, napo-provide nila yung pangangailangan ng mga firms na to. Okay? Halimbawa, kailangan niya ng pera. E di, pwede naman magpautang ng mga insurance company. Pwede silang bumili ng debt and equity securities. And in return, itong mga firms na to, kung umutang man sila dito sa mga insurance company, kailangan nila magbayad plus the interest. Okay? Now, kung equity securities naman, kung bumili naman ng stocks or ng shares itong mga insurance company dito sa company na to, o kapag kumita itong firms, may portion na makukuha doon sa income niya yung mga insurance company as dividends. Okay? 'Di ba? Na-discuss na natin 'yon sa last chapter natin or last part. Now, employees and employers. Now, sabi natin yung mga employees and employers, they contribute contributions, 'di ba? Nagbabayad sila ng monthly contributions gaya ng sa SSS, Pag-ibig or kung yung iba naman, yung ibang employees kasi nagpa-purchase din sila or nag-iinvest din sila sa iba't ibang pension funds bukod dun sa SSS or GSIS or Pag-ibig. Now, itong mga pension funds na to, yung mga contributions na natatanggap nila galing sa mga employees and employers, yan din yung pinang-purchase nila ng debt and equity securities ng firm, okay, para lumago pa yung pera nila. Okay, para by the time na kailangan na ng mga employees yung mga pera or yung pension, may maibibigay itong mga pension funds natin. Ganun lang. This is how the financial institutions provide financing for firms. Okay? So, para ma-summarize natin yung pinaka-topic natin sa chapter 1 natin, alam naman natin, baka malito tayo sa tatlong to: financial instrument, financial market, and financial institutions. Lagi niyong tatandaan, ang financial instrument, ito yung real or virtual document that shows your legal agreement or legal transactions to other parties, especially kapag may involved na pera. Financial instruments, yun yung ini-issue natin. Okay? So, meron tayong mga iba't ibang financial instruments, derivative instrument, cash instrument, and asset classes. Now, sa asset classes, meron tayong debt-based and equity-based and foreign exchange. Under ng debt-based, meron tayong treasury bonds, commercial papers, certificate of deposit, corporate bonds, common stock, preferred stock sa equity. Ayan. So, ito yung mga tinitrade natin. Mga instrument. Yan yung tinitrade natin, binibenta natin, yan yung mga binibili natin as investment. Yun, financial instrument yan. Now, ano po yung financial market? Again, ito yung mga marketplace kung saan nagkikita yung mga savers and users of funds. Diyan sila nagkakaroon ng transaction sa financial market. Okay? So, meron tayong money market, capital market. Okay? So, under ng capital market, we have bond or debt market and stock market. And then under ng stock market, we have primary and secondary market. And we have over-the-counter or OTC and interbank and foreign exchange market.
Okay? And last, yung financial institutions natin, 'di ba? Ito yung mga sinasabi nating intermediaries that that conducts financial transactions between the two parties. So we have the commercial banks, investment banks, insurance companies, brokerage companies, investment companies or mutual funds, pension funds, savings and loans, and credit unions. Okay? Dapat alam natin kung paano sila i-classify. Alam natin sila kung paano i-identify. Halimbawa, tinanong sa quiz, what is commercial bank? It is part of financial institution. Ayan, no? Kapag tinanong kayo, what is common stocks? Common stock is part of financial instrument. Okay? When we say savings and loans, of course, savings and loans ay under yan ng financial institutions. Halimbawa naman, tinanong kayo, saan natin or saan yung financial market or secondary market? Malamang sa financial markets yan. Okay? Dapat alam natin kung saan sila i-classify. Okay? So, next meeting, i-discuss natin yung chapter 2, which is tungkol sa financial statement. So, i-discuss natin doon sa chapter 2 yung paano mag-analyze ng financial statement. Identify natin yung mga different examples of financial statement. Paano natin i-analyze yun using horizontal and vertical analysis and different accounting or financial ratios. Okay? So, that's all and thank you.